Welcome back muli sa ating munting YouTube channel Kaagapay Mo. Sa mga bago at hindi pa nakasubscribe sa ating channel, please subscribe po at click na rin ang bell button para updated po kayo sa bagong upload kong video. At syempre ganun din po ang channel nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at sa lahat ng Kalingap. So ito na nga po ang pag-uusapan natin ngayon. Maraming sponsors ang nagmamahal sa Princess Rena po natin. At hindi lang mga sponsors ang nagmamahal at nakasubaybay kay Rena, kundi ang mga netizens. Sa pagmamahal nga po nila kay Rena, gaya ng Japan Charity Group at sa iba pa, gusto nila na mabilhan ng bagong cellphone si Rena, para sa ganun kahit papaano, may malibanggan ito. Nagpadala nga ng pera ang Japan Charity Group sa mga miyembro ng Kalingap, upang mabilhan ng bagong cellphone si Princess Rena. Kahit sino sa atin, kung sino man may gusto magbigay ng tulong para kay Rena, basta bukal sa puso, at kahit anuman yan, pera, pagkain or material man, yan ay napakalaking tulong at nagpapasaya kay Rena. Syempre samahan na rin natin ang dasal para sa paggaling ni Rena. Ganun pa man, matagal nang nakapagbigay ng pera ang Japan Charity Group para sa pambili ng bagong cellphone ni Rena. Subalit nasaan, lagi nila sinasabi sa Japan Charity Group tuwing ito ay tinatanong nila sa ilan sa miyembro ng Kalingap, at ang sagot nila ay nabilhan na, pero bakit wala silang nakikita na hawak-hawak upang magamit ni Rena? Kaya naman nagwo-worry ang Japan Charity kung bakit wala pa rin binibigay na cellphone kay Rena. Maraming katanungan kung ito ba ay binilhan o hindi, nasaan na nga ba ang cellphone? Ang Japan Charity Group ay hindi naman nila pinaghahanapan ang mga bagay na kanilang binibigay nila kay Rena, kung sino man yung taong naatasan na mapag-abutan ng tulong para kay Rena. Pero, syempre, bilang sponsor na tumutulong, gusto din nila nakikita kay Rena, yung mga bagay na binibigay upang ginagamit or napapakinabangan talaga ni Rena. Kasi ang mga sponsors isa sa, hangad lang naman nila mapasaya man lang si Rena, sa material na bagay at hindi lang sa material, kundi sinamahan na rin nila ng dasal sa paggaling ni Rena. Ang problema nga lang po ay nasaan ang bagong cellphone na para kay Rena, yan lang naman ang gustong malaman ng Japan Charity Group. Sa tagal nilang tinatanong yan, pero walang maipakita na bagong cellphone na hawak-hawak ni Rena. Kaya naman sa pagwo-worry ng Japan Charity Group, ay hindi sila nakapagpigil na mag-post, kaya ito po ang kanilang pinost, basahin po natin. Hello, announcement lang po, nabigay na ba ang cellphone ni Bunso Rena, galing sa Japan Charity Group? Matagal na, bakit hindi namin nakikita kay Bunso Rena? Hindi po nyo masisisi ang Japan Charity Group, kung nag-post sila ng ganito, kasi yung kanilang katanungan, ay wala silang naririnig na kasagutan, at syempre gusto nila nakikita yung mga bagay na ginagamit talaga ni Rena. At kung may dahilan man kayo, maaari nyo naman ipaliwanag sa nag-sponsor yan, kung ano yung totoo, kaso wala po. Kung tutuusin malaking kahihiyan ito, kung sakaling may nangyayaring hindi maganda, lalo na ngayon kalat na ito, isa sa dahilan na paraan ang pagpo-post ng Japan Charity kung nasaan nga ba ang bagong cellphone ni Rena, kung ito ba ay nabilhan o hindi, at baka sa ganitong paraan, ay masagot o lumabas ang kasagutan. So ayan lang muna mga kaagapay, ang topic natin ngayong araw, muli kung nagustuhan mo ito, huwag naman sana kalimutan mag-like, at kung hindi ka pa nakasubscribe, pasubscribe naman po Kaagapay Mo. Salamat po muli. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.